So, good evening. This is Dexter Balastic. Uh, this is just a parang reaction ko lang uh, regarding sa nababalitang pagbabalik ng ROTC. So, before I react, uh, bigyan ko muna kayo what ROTC is. So, ROTC was, and then before, it's a mandatory military training course for 2 years. For 2 years sa mga kumukuha ng college. Para siyang sa high school, patapos na yung CAT. Siguro naman. Until now naman siguro may CAT pa, di ba? And from the kids of the 90s, na-experience nila yan, may pagdaanan nila yan. 70s yan, pagdaanan yan. Katulad ko, na-experience CAT and ROTC. Pero yun, yun is parang military training para for the reservations, for reservists. Kaya ang tinawag na reservist, ROTC, yan. Yan. I forget mo. Pero yan. Pero nitong year 2000 something, parang na-repeal yan if I do recall. Na-repeal siya and it was changed to NSTP. NSTP is more on mga social services o social whatever. Minsan social works, ganun. Pero meron pa rin ROTC, but they are now no longer mandatory. So in short, magkakaroon ng choice yung mapapasok sa college o the kids who have to college ng mag-RO or NSTP. For 2 years yata yun. Hanggang ngayon man yata, for 2 years. Pero yung mga gustong, yung mga nag-RO, lalo na yung mga kumuha ng parang naging officers, they can continue it para maging literal na official sa kung anong branch of military service na gusto nila. Either Army, Navy, or Air Force. Pero yun. So ngayon, NSTP na siya. No longer mandatory ang ROTC. Which nilipil yan parang due to certain issues First is yung ang alam ko propose to repeal it, to take it down, is yung from the makabayans or yung mga nasa left are those people who supports who are socialists, communists. Yan, they're the ones who propose of taking it down. Yan. So, yan, bumabag tayo ngayon, this year, may nabalitaan ako na parang gusto nilang ibalik ng ulit yan. Gusto na ulit nilang magkaroon ng, gusto nilang may balik yung mandatory ROTC. Siyempre, maraming kumakontra, most especially yung mga nagpropose nga ng tanggalin yan. Because, militarization, tinuturuan daw na maging corrupt na rin naman yung
yung ROTC training. Yan. Ngayon, naalala ko na nga. ROTC stands for Reserve Officers Training Course. Yan. Kung tama ako, yan, siguro, tama nga ako. Pero balik na tayo. So, yun nga, they want to, ngayon, nagkakaroon ng pagbabalik. Gusto nilang i-impose ulit ang RO. Ano ba? So, sa akin naman, ito ang aking 2 cents sa tama lang ba na ibalik ang ROTC, or kung hindi, bakit? Kung tama naman, bakit? So, ito. Sa akin, sa side ko, I've been through ROTC. Nakita ko na yung RO. Actually, in reality, there's a good side and a bad side. Good side is, this time, unlike sa CAT or sa PMP, which is yung kinukuha natin sa high school, iba yung training pagdating sa RO. Ngayon ko pala, naalala ko, ang mandatory training na pinag-uusapan is mandatory training ROTC sa last 2 years nung nasa K-12. So that would be 11 at 12. Correct me if I'm wrong, ha? So sila yung mga sa 11 at 12 grade. It would be mandatory for them to take the military course, yung ROTC, reservist course. Maikli lang naman siya actually. Hindi ko alam ngayon kung ano yung plano nila. So, ibalik na tayo. Sa akin, kung tatanungin niyo ako, paano ba ako? Kung tatanungin niyo ako 20 years ago, tama, 20 years ago, I don't support it. Due to, syempre, mga kabataan tayo, Sunday, yun na lang yung pahinga natin. Kukunin pa ng ROTC. Practical, di ba? Reality naman talaga eh. Yun na lang yung pahinga mo, tapos kinuha pa ng RO. Kahit sabihin natin na 6 months lang yun. Pero, isipin mo, for 2 years, tsatsagayin mo yan. Every Sunday. Na araw-araw ginagawa mo, mag-marcha, kumuha ng military training na pagkusin. Kung hindi mo siya feel, kahit mo nga naman siya kukunin, diba? It's like parang kumuha ka ng course sa college, tapos napwasa ka lang na kumuha ng course dahil kailangan mo lang, pero hindi dahil sa gusto mo. Para kang ibawa, you want to be an engineer pero hindi mo marating yung engineering, kumuha ka ng HRM para lang masabing nakagraduate ka ng college. Parang ganun din nangyayari sa CAT. Aside from the fact that ang CAT, meron talagang corruption. Meron talagang babayad para hindi pumila, hindi mabilad sa araw. At meron dong mga palakasan, mga pagkakilala mo yung mga tayong official, pag tropa mo, pag kilala mo o kamag-anak mo, o may connection ka sa commandant, sa mga official na nasa taas, yun, lulusot ka dun. Common, pinaka worst case scenario is ilagay ka sa medic. In short, talaga may corruption.
Tapos yun nga, wala kang pahinga minsan, Sunday. Isipin mo, lalo na kung malapit na yung project mo, marami na kayong ginagawa, malapit na yung midterm exam, final exam, tapos biglang meron pa rin kayong training sa ganun. That's stressful. Pero, the good side, yes, it trains us, it trains them for proper discipline. Order, matututo kayong dumisiplina na magkaroon ng order, magkaroon ng organization. Because that what militarism is, order and organization. Siyempre kapag kabataan ka, there's a rebel inside of us, or there's a rebel inside of you. Kaya kontra ka, o idealist ka, which is common sa mga kabataan. Napaka-idealist na tao. And they tend to down huwag pansinin yung mga reality. For example, common reason kaya gusto nilang wala yung ROTC, wala namang gera. And magkagera man, hindi man daw tayo mananalo. Kaya madalas ko nadidinig yan. Kahit naman ako nadidinig ko yan since dati ko. Pero, ngayon, magbabalik siya. Do I support it? Or do I not? Ngayon, kung tatangin niyo ako, I support it. Why? Dahil kailangan. Aside from the fact na I see the new generations today, the younger generations, the so-called millennials, and the younger ones, younger than the millennials pa siguro, who are currently 18, 17, 16, incoming to 20s. They no longer have the nationalism. They no longer have the love of country. Parang gano'n ang lumalabas. Okay, sumisigaw sila ng love of country, mahal nila yung bansa, nakanagtagan-tagan na rin. But it's all talk. Hindi mo sila makikita talaga. Hindi nila pahinga sa puso. And this country really needs it, actually. Magbalik yung RO. Kasi, let's face it, kahit sabihin natin walang gera, we have one of the weakest militaries in the world. Not just in the world, kahit dito lang sa region natin, sa Southeast Asia. One of the weakest militaries are tayo. Because, aside from mababa yung technological equipment natin, mga ganun, yung salitang patriotism, hanggang salita lang, hindi siya naituturo. And saan pwede makuha yan? Two ways. First, is sa bahay, and second, sa environment, sa school. Saan makukuha sa school yan? Yun yung sa CAT, PMT, Boy Scouts, and yung si ROTC. Aside nun, yun nga, sa bahay. Pero, may problema. Sa bahay natin, hindi naman yung ganun kadalas na napag-uusapan mo. Unless, ang family mo is connected sa, kumbaga, ang family nyo ay
from the military, from the police, from the services, or government, or just plain people na who really loves their country. Saka aside pa ito, most of the kabataan today, kaya nasabi ko to, most of the kabataan today, di ba, most of them, quote unquote, supported the other side, di ba, sabi nga, or not the other side, they supported those people who are not part of the admin. Okay yan, tama yan. Kung yun talagang gusto nilang iboto, di ba? Pero, nung natalo yung mga sinusuporta nila, these kids, this young generation, these people, if I call them, dahil ko dito they are voters na rin naman. They're just younger. They are the ones who nagpauso ng woke, sila rin nagpauso na alis na ako sa mga bansa, migrate, hashtag migrate, how to migrate. Ngayon, balik tayo ngayon sa original na usapan. Where's the patriotism there? Nasaan yung nationalism mo? Na dahil lang sa natalo ang politiko mo, ganun magiging mindset mo? It's not, hindi ganun ang pagmamahal sa country. Ang pagmamahal sa country, regardless kung natalo manalo, they're still politicians lang. They're just policy makers. They are just people who controls the country. But you control yourself, and we control the country. And we put them there so we can take them out there kung talagang gusto natin. Kahit sabihin mo na katalo ka, that's the reality. Parang basketball, hindi lahat ng oras nanalo ang team mo, di ba? Kahit sabihin natin na okay, sino bang team ngayon? Golden State, and sino ba ngayon? Talo lang ako, kapapanalo ng Golden State. Yan, let's took it that way. I'm no fan of Golden State in the first place. I'm a Laker fan. Yan, pero balik tayo. But I'm no LeBron James fan. Yeah, there's those people who are fan of the Golden State, and there's those people na fan ng sino man ang huling natalo, sino ba tinalo ng Golden State? Portland. Pero dahil natalo ang Portland, dahil for example, bad calls, bad officiating, so hindi mo na panunurin yan, yung NBA, hindi mo na susuportahan ng team mo, hindi mo na susuportahan ng NBA ngayon, just because natalo ang team mo. It's like ang buhay natin never revolves on that sa ganong solution o sa ganong, hindi ko alam kung ano yung, nakalimutan ko na kung ano yung tamang term, pero yun nga, ang buhay natin hindi nagre-revolve sa ganon. Regardless kung natalo na natin sila, which hindi dapat tayo nagiging okay, sige, pwede sabihin natin na reactions lang yan, out of sama ng loob, but that's the stupidest reaction I've ever seen and ever heard, and hindi dapat ganun. So sabi ko nga sa isa sa vlog ko, sa isang 2 cent ko, kung natalo kayo, accept the fact na natalo kayo, then move on, because yun nga,
Hindi naman sila nagpapatakbo talaga ng buhay ninyo. Hindi mga politiko ngayon nagpapatakbo ng buhay natin. Tayo, papatakbo ng buhay natin. So, yung point na nagsabi kayo ng woke, hashtag woke, hashtag how to migrate, it's not good. It is plain stupid. Nasaan ang nationalism niyo? Nasaan ang patriotism niyo? Kung ganun lang pala ang sasabihin niyo, nagagalit kayo sa voting by personality. Pero ganun din pala ginagawa ninyo. Remember, we're talking about the country. So, kung doon pa lang sa idea na yun, nagsasalita na kayo ng ganyan, wala na nga yung mga kabataan ngayon, o mga younger generations, na mga susunod na magiging majority na voters. Ulitin ko susunod na majority na voters. Lalabas, katulad lang din kayo ng mga papalitan ninyong botante na kinaiinisan ninyo. Ganun ang mangyayari. So, full circle. Kung gusto nyo maging maayos ang bansa natin, bilang mga kabataan, bilang mga bagong magiging susunod na mag-handle ng bansa na to, first thing you need to learn is how to love your country. And hindi nasusukat dahil sa nagbabayad ka lang ng tax. Ginamit ko din before na argument yan. Then, nagising ako sa reality na hindi gano'n nasusukat yun. Ang pagmamahal sa bansa ay ganun. Pakita mo ang pagmamahal sa bansa by pagsunod sa batas, pagiging organisado, pagiging disiplinado. Okay, may mga magsasabi dyan, pwede mo matutunan yung discipline without taking up military training, di ba? Yes, may good point kayo doon. Pero merong mga bagay na hindi ninyo matututunan nang wala sa military, na meron sa military training. Iyon ay yung kailangan mong matutunan, kailangan ninyong matutunan din is yung how to sumunod sa order. Parang kasasabi ko lang kanina, di ba? You are the younger generations. Nagagalit kayo actually dahil hindi kayo nasusunod. Pero pag dumating kayo sa time na nasa time na kayo namin, ako, I don't know, I think I'm old na rin naman talaga. Doon yung palang maintindihan. And please, mga kabataan naman natin, okay lang na maging idealist. Pero huwag niyo nang kalimutan na idealism is always an idealism. Pero hindi yun ang gusto kasi ninyo, o gusto natin. Kahit ako, gusto ko yun. Kaya nga idealist. Kaya nga yun yung ideal na gusto kong marating, makuha, puntahan. Pero when the reality hits you, it hits you like a 10-wheeler truck, crushing you whole.
So in the end, reality strikes. Sabihin natin na okay, sabi ninyo madalas ngayon, wala nang gera, or magkaroon man ng gera, wala tayong panalo. But still, hindi ganyan ang pagiging patriotic. At hindi rin ganyan ang pagiging nationalist. Hindi ganyan ang pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. The fact na nasasabi niyo yan, talo naman kagad tayo sa ibang bansa. Talo tayo sa China, talo tayo sa America. They have the nukes. The fact na nasasabi niyo yan, okay, sinasabi niyo, yan yung realism. Oh. Okay. Yan yung realism. When there's no, wala doon yung pagmamahal mo. Are you willing to die to your country? If yes, kahit alam mong talo ka, that's why there's a 300, diba? Yun yung tinuturo ng 300. Even for the sense na alam mong matatalo ka, you still fight for it. Dahil ganun mo kamahal ang bansa mo. You don't just fight for your country, isipin mo din. You fight for your family. Ngayon, the fact na nasabi mo na, sinasabi ninyo na how to migrate, so you don't fight for your family, you don't fight for your country, you only fight for yourself. That's a goddamn selfishness and plain stupidity. Yan. Nasabi ko na sa wakas. Pero yun, ganun siya. So, yun. Kaya ko susuportahan yung ROTC. Because the kids of today and the younger generations need it badly. Corrupt man siya or whatever, nababayaran yung mga officers. Kung tutusin, kung babayaran mo yung officer, then you yourself is a corrupt. You don't pay. Dumaan ka. Paghirapan mo. Parang walang manloloko kung walang mapapaloko. Ganun lang yun. Alam mo nang corrupt sila eh. Magpapakorrupt ka pa, magiging corrupt ka rin. Kabata-bata mo, corrupt ka kagad. Tama? Mali. Corruption ng military. May mga corrupt sa loob. Ibabagsak ka. Or pabababayin yung grade mo. Hell with it. Ang mahalaga, makalusot ka. That's the reality. Hindi fair ang buhay. Kung natapat ka sa ganun, that's the reality of it. So, all you need to do is fight for it. But you fight it sa tamang forum, sa tamang lugar. You don't fight it on the streets. You don't fight it on just to make chaos. You fight it sa pinakatamang paraan. Pakita mo yung pagmamahal mo sa bansa by making those things right. Oras na sumuko ka na sinasabi mong ayoko na, o sa mga sinasabi mong hindi ko na gusto to, then pagdating mo pa lang sa buhay, nahina ka na, malambot ka na. You're just one of those who are weak. And this country don't deserve weak people like you. Kailangan ng bansa nito, kailangan strong. Willing to sacrifice everything kung tutusin. Which is yun yung ginagawa ng mga OFWs natin. Kahit sa loob ng call centers.
Yan yung ginagawa ng mga araw-araw tumatanggap ng mga mura ng mga nasa kabilang side. So, again, yun nga, sa akin, the return of ROTC is a good thing. Badly needed yan, lalo na sa mga bata ngayon. That's the thing they should, na kailangan makaharap nila. Kailangan magising sila sa katotohanan. Hindi yung habang buhay lang binibaby. Ang nangyayari kasi sa atin ngayon, binibaby ng lahat eh. We are now, nagpapalaki na tayo ngayon ng mga kabataan na masyadong feeling privilege, feeling self-centered, feeling know-it-all, but they are not. They're still young, sabi nga. It's not bad to be young. Maraming nagagawa ang pagiging bata. For example, there's innovations, masyadong creative, masyadong malawak pa yung, dahil malayo yung nararating ng pag-iisip. Pero, with proper, matitrain for example, yung discipline na may tuturo ng pagpasok sa ROTC, kung siseryosohin lang yun, actually yun lang naman talaga ang gustong point nun eh. May turo lang, may instill lang yung discipline. Irregardless kahit ano na yung, kung ano man yung nasundo sa araw na yan, ang kailangan lang is ma-instill yung discipline. And ma-instill yung may tatak sa mga kabataan, sa mga susunod, yung pagmamahal sa bayan. Dahil yun talaga ang pinapoint out ng yung ROTC. Yung objective na ma-instill yung patriotism to every one of us. I don't know kung maintindihan itong mga bata ngayon, pero ako kasi dumaan ako, so I understand. Pero syempre dati hindi ko maintindihan yan. I'm also against ROTC. And I've seen the bad side of it. Pero hindi yan. Lalo na sa panahon natin ngayon. Kailangan siya. So yun. So, in 2 cents ko lang naman sa tama lang bang magbalik ang ROTC, mandatory ROTC para sa grade 11 and grade 12 students. So yan, if you are new to this channel and you have comments, reactions, violent reactions, please comment it below. Like the video. And if you're new to this channel, please subscribe to this channel and hit the notification bell button to give you the updates on my future vlogs. And one thing, I'm planning na kung magkakasunod-sunod na ito, kung magkakaroon ako ng available time, I'm planning magkaroon ng every Thursday and at least Monday to post as 2 cents ng 2 cents ko ng reaction video ko regarding sa current events, because mahilig naman ako tingin sa current events. For example, I was a supporter din ng RH Bill. Carlos Aldrin, we talked sometime before, and I have those
friends dun sa kabila bago kami nagkahiwalay because of our political differences sa mga important na politicians. But sa akin, if they still think of me as a person na ganito, sa akin kasi wala naman regardless kung they support the liberals or the other candidates. At the end of the day, they are still politicians. They are then, and we will still do our job. Yun lang naman yun. Basta sa akin. So hindi ko nininda yung away na yun. So yun. So yun nga, kung magulaw lang or mag-react or whatever, then hit like, subscribe. So this is Dexter Blasted, and thank you for watching.